Good morning. Good morning po. May katlo nga misa tayo, kawang magkat na isang na makita ko. May kasla kay madusdusa, relax. At damay sa sakristan, at dadamon sa batit sa kanya, damo tinagan na Iverson. Gapot sagsagana da nga agmisa, di kami aramitin da di parokya, isurat da di salmo responsoryo. Gana Iverson, gapota dadakkel ti surat na, katinairan ng salmo, iso dahito, ti apo ti pastor ko at daamin ang amasakul ko. Hanga umanay, salmo responsoryo, ti apo ti pastor ko at daamin hanga umanay, dadakkel ti surat na. Bader madiman, ibasbasit mo, ti apo ti pastor ko at daamin, madilata. Hindi ko niya, ti kastak apo madinga umanay. Di ko ang kunana, apo, tila umanay, ti apo ti pastor ko. Kunana ni apo padi, la ti apo ti pastor ko, la umanay kaitan, kunana. Idi agnisa da, in surat na Iverson, ti apo ti pastor ko, umanay kaitan. So, kagkaroon ti in surat na niya. Dito ibanghelyo tayo, na pintas. At dapat niya in surat na Iverson, kurang ngam no, amerisan tayo, no ti apo ti pastor tayo, that's enough. Umanay ka niya tayo ni Gino. Tati ebanghelyo tayo, kas dala, dagiti tao, dagiti umuna, dagiti adalan, napanda nag-report, apo, hindi kami napalabas nga Domingo niya, napanda na ibaon nga mang paksiyat ti dato si Espiritu, mangagas, hangkay agitog-tugot, ti baykonyo, hangkay agitog-tugot, ti kagayo, kunana, ikanan nyo, ti ipakanta ka na kayo, uray look mo nga kapigan ko dahang, kung nanay so nagsida at grabe nagimas ng diyan mo nag-highladat to madamdama. Ganyan ko na, itinalpas dan nga nakaisuro, nagsubli na rin ni Apo Jesus, imbalaman ka, Apo, napaksyat mo na rin ti ano nga demonyo. Ano tinaagasan ang masakit. Kung na ni Apo Jesus, in tayo, jay, agulimot, agina na tayo. Gumuna, imbaga na, agina na. Nya? Kadgon ni Apo Jesus, agina na. May kadwa, idi bumalas dan, idi nagbilog dan, tapumanaw da, umalis da, nadamat da di tao, nagtitimnex da, o idi ka nakaparuan, di papananda, nagtuturong da amin, di ka ba, sumungsumag pala ni Apo Jesus, datatan da di tao. Kaniti ko na ni Apo Jesus, kaslada na karnero nga awan ti mga iwan, awan ti mga pastor. So dayjay, insuro naman na naasyan ni Apo Jesus, insuro na. Iso na ito ibagbagan na, dijerit na ti pastor. Dijerit na ti pastor. Kaya tata, o sigkasigkayan tayo, umuna, nabanog na pag nagtrabaho, masapol ti inana. Masapol nga aginana. Isumada tayo, masapol tayo magti aginana. Kasla kumamot mo, di ka naman nagtutura, nagpakaskay, nagbisbisiklita, tiyal daw. Kada niya nagmayat nga, di niya may sanay nga dyan mo, nanyang kayo, nintrin samot. Kada niya agiin na nalagay tayo nagraot, di niya na agmemerienda. Di niya may sadyarin na nanay nga, bisin mo, agtuk-tuk ka lang, orela na, agkulkula lang kita, pa nagkita mo, no, di makainom ka, magbasit, di tayo, lilimog-limog da nga Diyos na nagtamnay, tapnong manay. At least natin, ano, dama rin tayo, putok na na, tinapay na rin, narigat mo tayo, maalimog, ti katanggan na. Kung makaginawa ka, agina na, tapay, adang tumantig sa mo. Kapay, masapor tayo na, agina na, word. Malimot ti sobra, mayat tinagagat. Nung nasubraam, ma-over-stress ka ang agpangsyon. Kailangan magigilugan tayo, ha? Kapaya nga di motor mo ka, change oil lang. Kapaya nga simpaan, sukatang simpaan. Kapaya madimon no magagara, kasi mo lakad niya tayo. Siguro nga ti Domingo, niya ti kabintasan na ina na, isulat ka, umayagday tayo, agina na. Dahil dagat yung mga katakabaruan, dito lang nakaring ni Apo Diyos at kulkuliglig kayo mo ng tok. Kung nalayos kayo, ay Apo, sa munto ko na. Ina na, masapol ina na. Anya di masapol na, ganiti adalan, kinadwa ni Apo Jesus, ina, masapol nga, kadwaan tayo mat ni Apo Jesus, kapintasan nga panagin na, kadwa tayo ni Apo Jesus. May kadwa na ito yung pastor. Kaslada na pastor, kaslada na karnero nga awan ti pastor na. Apa yung masapol tayo ni Apo Diyos?
Ada di yang ko nada apay nasa pulak ng tanin ako Diyos. Kaya ko magtrabaho, adamod lain ko, adamod skills ko. Mudakala pa nagtalon ka na adal kumutin. Wala masabot ano yan po Diyos. Kala ko maisuna, isulti kasla ko mapak no napakumbaba di puso. No amuna ti agayat di puso no ang talaga kini apilis di puso masapol nga adda ni Apo Diyos iti biag tayo. Dagiti lang tao nga natang siti mangibagan da kasapulan ni Apo Diyos. Da tayo amin. Nagtatarakal tayo mo amin, di makilak mo nagtatarakal. Jadi kaya yung atarakan, nuang baka, kabalyo na hanggang muna nagtatarakal, manok. Kata nagtatarakal na ti manok, kagabi nang dagkan niya ti pabo, hindi na mo lagi tlugan, nagorek na gumalasang ta. Kada di siya nagsasakit, di manok ka pa nagtututo. Di siya manok, naawan ti magtarakan, agpanatan nga naging gana nga matayon. Kakasampulan nga, patumaram, tila may pagpatong marunin, sonrox, kada vitamins, kada wala dalang tama, ikali na yung nagaduma, maibusan. Kaya di no sila nga tarakan, no dijay, kala ko madijay may tarakan tayo, uri ka dijay, baka tayo nagaduma, marinan, no sila nga tarakan, marinan, magibaka ko, nagsakit ha? Ay nakakita ka di baka? Nalabos mo no, taga-kabaruan ko, hindi ka pala nakakita, baka. Tuno ko, nadaman lungtad yung ubot, diba ka na niya ni Kabilyo? Ampipet, ang mga pagagas, ampipet. Wala ko. Amon giri na, haan na maibaga, haan na maiwanan. Karnero nga ron, nangaroon na ti karnero kanya, dapya kaya kalding, nasikil ti kalding, kaya na kaya na ilinong ti bagbagin na ti karnero lampay. Magmagnalatan, ure abutan, magmagnalatan. Handa nga berugan, ayan natin na lang ito, di kalding ka, kalayatan na nga, amin nga bulong, ore, may salati bulungan na, bulong ti sinilas. Ure niya, kanan na. Kadi diya, nung di karnero lampay, so mati pangarin na, because karnero kasla, maamo nga ron, di tinaamo nga ron, di karnero nga lampay. Kala kasi din ang yarigan na, dali di tao, ure magkanya tayo, hindi pa nagbiyak tayo, walang kaya tayo ti agbiyak, kaya tayo ti mangan, kaya tayo ti agtrabaho, ng masapol nga adda pastor, ng mga iwan kanya tayo, iti na espiritual nga panagbiyak tayo, masapol nga aginanaka, iti na espiritual nga panagbiyak tayo, masapol nga adda ta isuna. Ay sumarot ti mga iwan kanya kayo. Gusto ko na naging surat na, ay versunan nga, ti apo ti pastor ko, umanay day ka. Kung manaylaytan, nung mabigbig tayo lang, hindi, amin nga, dakara tayo, amin na laing tayo, amin asanikwa tayo, nabigbigan tayo, naagda po amin ginato Diyos, italit tayo amin kinkwa na, umanayin, iyat tayo. Tika kasiribang nga, di pa nakaamok, tika dakkelan at kinasiri, no among ti agkamang kinkwa na apasto. Isumarog ti mangsalukog kinka. Kala kung maligit piya, di mat, no umay ti kalay wano uwak nga umay mangguran niya tayo. Hindi yung manok di mo sa lukuban na. Nakasilti ka magda ka ni sirok ti payak na. Ti may sa kamadyan nga aramid, kapsutan nga panunot na aramid, no hanggang at talagkin kwa na, padasun din bukod mo nga diskarte, na hanggang at kararag na natin, sumina ka. Kala ko may grupo ti piyat, padasun ti sumina, sikat matuklaw ti kalimon no, sawi mo no, uwa. Nung si tatalag kakingkuha na, at kamkamang kakingkuha na, isudigi sa lukuban na ka. Sumarog na, dalat pa kung naging attitude tayo, da tayo, iti na Kristiyano tayo, masapol na aginana, paginanaan isuna. Maikatwa, dahil iti pastor tayo, magtalit tayo, iti panarabay na, ibuyat na. Kaklangar misteryo, kala kumada tayo, amo tayo mag-amin ti at talong. Amo tayo mag-amin ti agrao, amo tayo mag-amin ti at bunubo. But the mystery, di misteryo, di pa nagbunga na, kinpan nakaapit na to, addan tulak ta kanya na. Nagsayaat niya, dahil di tawon na nagsayaat, di agdawat, bagkan niya yun, na isalatan sa ini. Tayo muna kayo nga raot at dangarod irigasyon nyo, da kami inuray mi dito. Hindi amano agtutod, dahil ngay angin nga, nagpitsa na putot. Kasla, namnamaan tayo, ay tilaing tayo nga nagraot kagarod. Among mo no kaano nga maapi.
Nung gimisteryo na nga, yung may di angin nga naputot ka, nagkawang na nagpos nagbasit na apit ini. Misteryo amin tayo dyan. Isungarod na umatararaw tayo lang takingkuana. Isungarod na agtaltalad tayo lang takingkuana. Na kayo nga nagpapagrikuar, misteryo lang tayo dyan. Haan nga amin nga nagbasa, nung mali attitude na, nagagrikuaraan. At damo pagpabasang, at damo ilaigan na diubing, nung mali attitude. No, awan ti tagot kini Apo Diyos, awan kinapakumbaba nga mangawat na iti panlubog iti biyan. Attitude tayo dyan, misteryo to kay Gato. Misteryo amin tayo, kagrasya garot ni Apo Diyos. Nagdakumikita ka, da pamilya, pamang ti pamilya, kadamang ti sabali, lugar mo na trabaho, hanga misteryo tayo dyan. Tanagaduman, ti mabalik na sobrang ti trabaho, haamod nga makanunok, amuyo ti makanunok. Hana nga bunno. Adong mo dali tayo nakastral ti trabaho, haang mga makaanos. At damo dali tayo, nyanaganan, agabroad, failure mo dali ipapanda. At damo dali tayo, nyanaganan, dali tayo, kuna tayo nga, agbasa ha mga makalpas. At damo dali tayo, hanga nagbasa, hanga mga, kung na-discarte lata, hanga tangang misteryo amin dali, kagrasya amin ni Apo Diyos. Kada mo maikat ti trabaho na taapaya, awang garudya talit na kini Apo Diyos, binukudan na di dilaing. Iso nga nagpintas dahil po na tayo, no bigbigan tayo amin nga kukuha na, no bigbigan tayo, na iso na ti pastor tayo, that's enough, umanayin itibiyag tayo. Magdaba nagkamang tayo kuha na umanayin itibiyag tayo. Uray niya di ba, panhubok itibiyag tayo, adaman sakit, adaman problema, at daman pakarikutan, no ikaman mo kinuha na, awan ko daw na, dahil sa legit sumina ka, dahil sa legit tumangsit ka na, dahil ka nangsit ang galot na tao, kadibigbigan na naawanan niya ako Diyos, kaya kong biyag-biyag, kaya kong nabiyagan di bagbagin, no kunang tayo, dahil yung tinaktil na kamali. Katatangarog ka kapsat, nagdagupan tayo amin dahil awan ti kapintasan na puso, awan ti kapintasan na dalag, awan ti kapintasan na kasiriban nga panunod no saan nga kamang iti pastor tayo. Intid na tabiak mo, intid na pamilya, inikan na kapit. Gundaway nga umay mangnanam ti ayat na dito'y lubong, ragsak na dito'y lubong, apaya garod na tayo agkamang. Pinakabubutan garod ka di Jesomina, apaya isog maala ti kali, maala ti kalaba, kayat na nasaun. Uray no agdagrasya, no isinam kini Apo Diyos ti biyag mo, either maladaan, mapukaw, muna sa addaman, haan ka nga secure, haan nga naragsak, haan nga sigurado higad tayo. Natat ni Apo Isos ti pastor tayo, nananamon tayo. Anya ti kabutan tayo, awan, apayaan mo tayo maadda. Anya ti pagdanagan tayo, awan, apayaan mo tayo maadda ni Apo Diyos na magsasarakan ka tayo. Anya ti ganag tayo, iti masabayan tayo, no, datay kinkwa na awan ti danagan tayo. Dahil ti umiso mapuso, no iso na ti pastor tayo.